Hi mga papats, ako galiluat si Joseph Bustillo Salmoren. Kung bago ka lang sa channel ko, hindi git pagalimti mag-comment, like, share, and subscribe, and don't forget to hit the bell button. 5, 4, 3, 2, 1. Hi mga papats, alam la. May tigda ko na danay, kay kakapoy. Kapoy, sige libot-libot sa paminsaron mo, pero pwede, dra na lang ako mapaway sa tagipusoon mo. Baby, wag ka nang mag-alilangan pa. Alam mo naman talaga na kailangan ka. Pasensya akong tama, naging kasabad sa akon. Imo manabla sala, kay sige mo itik akon nga tagipusoon. Kabalo ka mo mga papats, sugod sang nasakitan ko, wala na ko nadlok sa morto. Kay mas nadlok na ko yung mahulog sa sala nga tao. Oh, bakit ba kailangan bang umalis? Bakit? Hindi man ko bala gwapo, wala man ko sa lakyan, pero kung ako palanggaon mo, palanggaon takas tayo walay katapusan. In another word, hasta na nasusulod sa simbahan. Grabe, idya subong at simpo, no? Kung laway ka, wala gid may mapatol si mo. Mayo pag ganing manog otod kuryente sang sineko, kay wala gid ga palso. Pero ang pagpalangga mo para sa akon, nag-blackout lang gid diretsyo. Wala ka nang maintindihan. Kung wala ka nang... Hi crush, kagaga si mo. Kay gagagutok ka na sa dughan ko. Kag mas gago ko kay gagugma nagigiyasi mo. Ako'y kinikilig. Bakit kayo malapit ako'y nanginginig? Kay mga pats, shoutout ko balitan na. Shoutout kay Irene Quintero, Jolene Gadon, Jonah Milona, Nicole Masher, J.M. Gagata, Winnie Sultan, Elian Minietes, at kay Michelle Ruda. Salamat sa suporta.